guys! Welcome back to my channel! It's me, Jayvie! For this vlog, magluluto tayo ng fried tapa chicken without oil. Yes, without oil ulit. And ngayon, na-preheat ko na yung electric skillet ng 230 for 10 minutes. Katulad sa last vlog ko, i-check ulit natin kapag mainit na. So, kung makikita nyo, nag-bubble siya. And then, gamit ulit tayo ng lulutuin natin, naka half open, and isa-set natin ng 18 minutes. Then after 18 minutes, set natin yung chicken, and then mag-set ulit tayo ng another 10 minutes, then ready to eat na. When cooking in Saladmaster, i-close natin kapag turbo, and then half open for fried, and then open siya kapag grilled yung lulutuin mo. Since fried, half open. Okay. So guys, magluluto naman tayo ng rice gamit ang MP5 rice cooker ng Saladmaster. Sobrang easy magluto dito, gaya ng mga normal na rice cooker. Pwede na ito lang gamitin mo, pero since meron kami nitong insert, ito na yung ilalagay namin dito para magluto ng rice. Ganun pa rin, like sa mga normal na rice cooker. For example, ang rice mo is 4, magdagdag ka lang ng 5 tubig. And then, isi-set natin ng rice 1 kapag normal na rice. And then, rice 2 naman kapag ang lulutuin natin is paella o kaya pico. So, since normal na rice, mag-rice 1 tayo. So guys, tapos na tayo. Kung nag-enjoy ka ngayon sa cooking natin, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell para updated ka sa new vlog ko. Bye! Stay safe! Bye! Guys, kain na tayo. Ito na yung rice and ito na yung ulam. Naghugas ako ng kamay and nag-pray na din.